Ayan, unan magibo kita ning pansit bihon. Ang kita sa sikat na kakanan sa Tigaon. Medyo tutong na. Diba? Ayan pa na, ito lang. Kita mo yan, alalay kan ito yung chef cook. Ayan, alag na siyang pauyo. Hindi mo tayo, binitagan. Ayun, ang saka. Vlogger ka ba niya? Vlogger mo. Shout out sa mga parakakandigyo. Okay, ganito ang pansit bihon dito sa Tigaon. Ayan guys, yung tado itsura ta. Yan yung kita di sa likod kang prime. Nagpapamahaw, kaya lang di ako naubusan kita ng pansit. Ayan, kita na ang maluto. Sa mga parokyano di sa likod kang prime, mga parokyano ni Pedro Tindoko. Sabi ng kinching. Na, para sa sarap na tayo na. Ano, malo. Luz, dyan. Luz, dyan. Luz, namalaw ka ko. Suto nga kita, kung makapatama ka, gana ka. Ayo, more ka sa pagsiyo mo. Hoy, sawa na. Nagkukulo na. Yan, nakulo na nakapila dyan. Naghahalat na rin pansit. Karabutin. Yan, lilag ng bihon. Gamit igdan, no? Kumiya. Kumiya. Ayos, oh. Kaya pala masiramon talaga ang ididoy, pansit bihon. Kumiya. Yan, naghahalat dyan sa luwas, oh. Nakulo na naghahalat. Ay, mamanay. Manako. Ano, pwede mo salo-salo dyan? Dapat talaga mainit ng tubig. Iyo. Pwede pag dahil mo init. Ano yun? Abot mo ka daling. Sumya. O yan, hindi lang yan sa likod kang prime, Tigaw. Mga gusto magpamahaw, Tigaw, hindi ang pansitan, basa, ay basa. Ito pala. Hayop. Hayop.